Sandali lang, Myla. Bakit ba ang kulit mo, George? Sinabi ko na nga sa'yo, tigilan mo ako. Gusto ko lang naman ibigay tong regalo ko sa'yo. Ano bang meron? Araw-araw kong nagbibigay ng regalo sa akin. Araw-araw ko ding hindi tinatanggap. Hindi ka ba nagsasawa? Kailan may hindi ako magsasawang manuyo sa'yo, Myla. Pwede ba, George? Magpagwapo ka muna bago mo ako ligawan. Grabe ka naman, Myla. 2 taon na ako naliligaw sa'yo. Pero palagi ka namang niloloko. Bakit hindi mo ako subukan? Kahit 1 beses lang. Try lang natin. Pangako, hindi ako magiging katulad ng mga ex mo. Talagang hindi ka nila magiging katulad, George. Manalamin ka nga. Pangit ka. Gwapo sila. Oo nga, gwapo sila. Pero isa lang yung mapapatunayan ko sa'yo. Mabuti ang intensyon ko sa'yo, Myla. Hindi kita sasaktan. Hindi ko kailangan ng opinion mo. Umalis ka na. Babe, tara na. Sino ba yung kausap mo? May problema ba? Wala babe. Naliligaw daw yung aso niya. Ganun ba? Tara, sumakay ka na. Oh, anak, andyan ka na pala. Hoy, anak! Ay, ma! Kanina ka pa ba dyan? Oo, anak. Kanina pa nga din kita tinatawag eh. May problema ka ba? Wala naman po, ma. Kilala kita, anak. Hindi ka ganyan pag wala kang problema. Sige na, ano ba yun, anak? Ma, may tatanong po sana ako sa'yo. Ano yun, anak? Pangit po ba ako? Ha? Bakit mo naman natanong yan, anak? Basta, ma. Ang mahalaga, anak, mabuti kang tao, mabait, at may respeto sa mga babae. Eh di pangit talaga ako, ma? Hindi, anak. Gwapo ka. Pero nagkataon lang sigurong mas gwapo sila sa'yo. Eh di pangit talaga ako, ma. Pinaganda mo lang eh. Teka nga, bakit sino ba kasing nagsabi sa'yong pangit ka? Si Myla na naman ba? Di ba matagal mo nang nililigawan yung babaeng yon? Opo, ma. Anak, huwag ka dun sa babaeng puro ganda lang ang alam. Hanapin mo yung babaeng kaya kang ipagmalaki sa buong mundo. Yung hindi tumitingin sa labas na kaanyuan, kundi sa panloob na kalooban. Pero mahal ko po talaga si Myla, ma. Anak, masasaktan ka lang kay Myla. Magbabago din po siguro si Myla, ma. Makikita niya rin lahat ng effort ko. Marami ka pa naman makikilala, anak, na hindi katulad ni Myla. Bakit hindi mo buksan yung mga mata mo sa iba? Siguro nga, tama ka, ma. Bakit ba kasi ang pangit-pangit ko? Pasensya ka na, anak. Pinaglihi kasi kita sa sama ng loob noon. Kasalanan ng tatay mo yan. Kung hindi sana niya pinapasakit ang ulo ko noon at hindi ini-stress, eh di sana magandang lalaki ka ngayon. Pero anak, hindi ka talaga pangit. Mabait ka nga eh. Nagkataon lang na mas gwapo sila sa'yo. Ang sakit nyo naman magsalita, ma. Sorry, bro. Pinapaganda nyo pa eh. Oo na, pangit na talaga ako. Basta anak, palagi mong tatandaan. Mabuti kang tao. Aanhin mo naman yung gwapo kung manloloko at walang galang sa tao. Mas marami pa rin ang mga babaeng mas gugustuhin ang may mabuting kalooban kaysa gwapong batugan. Salamat po, ma. Kaya ikaw, huwag ka nang malungkot dyan. Darating din ang babaeng para sa'yo. Magtiwala ka lang. Opo, ma. O sige anak, maghahain na ako't makakain na tayo. Tulungan ko na po kayo, ma. O sige, tara na. Hindi pa ba tayo aalis? Sige, tara na. Sandali lang. Sino ba yan? Pakita nga. Ano ba? Mahal? Sino tong mahal na to? Sinasabi ko na nga ba eh, mabayero ka din kagaya ng mga ex ko? Oo,
Meron pa akong ibang girlfriend, hindi lang ikaw. Walang yaka, manluloko ka! Anong magagawa ko? Gwapo ako eh. Maghanap ka kasi ng pangit para wala kang kaagaw. Siguro tama nga si George. Mas mabuting siya na lang ang piliin ko para hindi na ako nasasaktan ng ganito. Break na tayo! Eddie break! Talaga! Kamusta na kaya si Myla? Halika na, Myla. Hatid na kita sa inyo. Sabi nang tigilan mo ako eh. Mamaya may makakita pa sa akin dito kausap ka. Isipin mo na lang, tricycle driver ako. Sige na nga. Myla, happy birthday. Ito nga pala yung regalo ko sa'yo. Anong ginagawa mo dito, George? Baka mamaya makita tayo ni Papa. Baka anong isipin niya sa akin? Ibibigay ko lang sana tong regalo ko, tapos aalis na ako. Oh, nabigay mo na. Umalis ka na. Kamusta na pala kayo ng boyfriend mo? Ano bang pakialam mo? Akala ko ba ibibigay mo lang to? Bakit hindi ka pa umaalis? Ikaw naman, birthday na birthday mo. Ang sungit-sungit mo. Sinong hindi magsusungit? Eh nakita kita. Pangit tuloy ng araw ko. Ang sakit mo naman magsalita. Sige, Myla, alis na ako. Kanina pa sana. Myla! Myla! Sandali lang naman. Ano ba, George? Kailan mo ba ako sasagutin? Ang tagal ko nang naliligaw sa'yo. Nahihibang ka na ba? Sa pangit mong yan, nakuha mo pang itanong kung kailan kita sasagutin? Napapatawa ka ba? Palagi ka na lang kasi niloloko ng mga nagiging boyfriend mo. Kahit na niloloko ako, hindi naman masyadong masakit dahil gwapo sila, tsaka sila din naman ang nawawalan dahil maganda ako. Bakit hindi mo na lang ako sagutin? Pangako, hindi kita sasaktan. Pumuti muna ang uwak bago mangyari ang sinasabi mo. Diyan ka na nga! Tsaka wag mo na akong susundan, ha? Anak, tulala ka na naman dyan. Yung kape mo, malamig na. Oo nga, ma. Nakalimutan ko, may kape pala ako. Ano na naman bang iniisip mo? Si Myla na naman, no? Oo, ma. Naaalala ko yung mga panahong sinusuyo ko siya. Anak, Oo na, ma. Hindi na po. Huling beses ko na pong gagawin yun, ma. Ngayon ko lang na-realize na grabe na pala yung effort ko. Na kahit pinagtatabuyan na ako, ayos lang sa akin. ganun talaga, anak. Kapag mahal mo yung isang tao, handa mong gawin ang lahat, kahit na magmukha ka pang tanga sa paningin ng iba. Opo, ma. Pero alam niyo po, wala po akong pinagsisisihan sa mga ginawa ko. At least, sinubukan ko po. Kahit alam ko nung una pa lang, talo na ako. Tama ang ginawa mo, anak. Hindi mo malalaman ang sagot kung hindi mo susubukan. Opo, ma. Salamat po at lagi kayong nandyan. Oo naman, anak. Hayaan mo. Makakahanap ka rin ng babaeng mas higit pa kay Myla. Katulad ng ugali mo. Mabait, marespeto, at higit sa lahat, hindi tumitingin sa itsura ng tao. Bonus na lang siguro yung ganda, anak. Sana nga po, ma. Hello? Miss! Miss! Miss, sandali. Nahulog mo yung wallet mo. Nako, maraming salamat kuya. Napaka-importante pa naman itong wallet na ito. Ganun ba? Wala yun. Nako, hindi kuya. Paano kita mapapasalamatan para naman makabawi ako sa kabaitan mo? Naku, wag na. At saka wag mo na akong pinupo at saka kinukuya. George na lang. Ah, sige po kuya. Ay, Este George pala. Ikaw,
Ano naman ang pangalan mo? Rosel po, or Rose na lang. Naku, mukhang bagay ah. George at Rose. Ikaw talaga, kuya. Myla? George, pwede ba tayong mag-usap? Tungkol saan, Myla? Tungkol sana sa atin dalawa. Pumapayag na akong ligawan mo ako, George. Sasagutin kita kaagad. Kahit isang araw mo lang akong ligawan, payag na akong maging tayo. Teka lang, Myla. Parang ang bilis naman yata nagbago ang isip mo. Nung nakaraan lang, halos ipagtubuyan mo ako. Pasensya ka na, George. Ngayon ko lang kasi na-realize na mas importante palang ugali ng isang tao kaysa sa itsura. Nakumukupas din ng gwapo at ganda, pero ang ugali, hindi. Mabuti naman at na-realize mo din, Myla. Oo, George, kaya ligawan mo na ako. Pasensya ka na, Myla. Sana nung una pa lang, inisip mo na yan. Teka, anong ibig mong sabihin, George? Napagtanto ko na hindi pala ako nababagay sa'yo dahil maganda ka, pangit ako. Ang ibig mong sabihin, hindi mo na ako gusto? Ang payo ko lang sa'yo, huwag ka sanang tumingin sa itsura ng isang tao. Ang hanapin mo, yung taong magmamahal sa'yo. Bonus na lang siguro kung makakahanap ka ng gwapo na magmamahal sa'yo ng totoo. Ang dami mo pang sinasabi. Kung ayaw mo, edi wag. Ma? Ma? Oh, anak, andyan ka na pala. May papakilala po ako sa inyo. Ma, si Rose po, bago ko pong nililigawan. Magandang araw po, Mano po. Kaawaan ka ng Diyos, Iha. Tita na lang itawag mo sa akin. Sige po, tita. Totoo bang pinapayagan mong manligaw tong anak ko? Opo, tita. Mabait po kasi itong si George. Mabuti ka pa. Hindi tumitingin sa itsura. Yung iba kasing kakilala ko, mas gustong gwapo kaysa sa ugali. Ma naman, Oo nga po, tita. Karamihan ngayon, mas gusto nilang may display sa social media. Pero po, itong si George, una pa lang, alam ko nang mabuti siyang anak at marespeto sa babae. Alam mo, gusto kita para sa anak ko, Iha. ikaw talaga, Ma. Tita mo, ang nahihiya na si Rose. Huwag ka nang mahiya, Rose. Masanay ka na. Parang anak na rin ang turing ko sa'yo. Salamat po, tita. Di ba, anak? Sinabi ko naman sa'yo na darating din ang tamang babae para sa'yo. Si Mama talaga. Di pa nga ako sinasagot ni Rose. Mamaya umatras yan. Basta ito lang ang maipapayo ko sa inyo. Palagi niyong piliin ang isang maging mabuting tao. At palagi niyo ring tatandaan na nandito lang ako para suportahan kayo. Hindi nga ako nagkamali kay George. Napakabuti niyang anak at marespeto sa magulang. Aanihin ko pa yung gwapo kung sakit naman sa ulo. Mas malakas pa rin makagwapo ang may mabuting puso. Halina nga kayo sa loob. Pasok na tayo at makakain na rin tayo mamaya. Ma, salamat po.